Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakasritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Naibag nga bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan ni Barangay 31, Talingaan, Sitio Lobot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi. At ito pagahim nyo ni Manong Yohan Nemi Ruiz, kumapkablawag iti nembag bigat nembag nga oras kada kayaming sa kapada. Sagodahin nga ti surat, ti pagkasalitaan ni Mabel nga napuluan, Ina. Dear Manong Nemi. Ado apang magbaga tinauray ko kininanang Manong sipud panagdakkel ko. Panagdakkel mi ko nagtadwa kam lang agkabsat. Nasapa kam nga naulila iti ama nga dito ti kapuna no apay nga ninanang Heidi ti ina nga nagmaling nga single parent. Single mommy. Di trabaho na lang Manong Nemi kaya nagpapaya ka sa katulong. Ken kas naman tayo nagpapaya nga ka sa sales lady. Iti ukay-ukay Manong Nemi ti amo na. Tabis ta rin Mrs. Fernandez. So mereka kas katulong. Kad noon tumaubranan. Mapaniti pwesto dati ukay-ukay. Kaya tisot may sa katulungan da nga aglako. Kada kita'y maukay-ukay. Irito na kami met Manong Nemi kini ading ko nga Lorna siyempre agbasa kami. Pag magbaga ti may nga ina kada kami agkabsat kad isuting kam panagsingsingpet. Ipasnek mi ti agbasa. Ken idi agbalasang ako ni di adakon ti high school Manong. Sumarsarungat ni Lorna. Tatalong atawan ti baet mi Manong. Agad de tauna ati kang kanayon nga bagbaga ni nanang. Ay, Maybel, nanang. Di ka pa lagpapaari Nanang mo. Kad no, adagaram ganya akong, di agaram darata. Kahit ko nga sawang kitsang ka pala makinobnobya. Ano, api ko makinobya. Ay, makinobyo ko na kuma. Yeah? Kat ore man pa'y nagmay saka, mag-isakat, parang biyag yung panagadal yung agkapsatan na ko. Ha? Ikarigatak. Iyaradok ti bagi kat dumapagbasa kay ti kolehyo. Dahil talaunay ti arapaap ko. Awang pulos ti mabaling ko nga ipatawid kada kayo anak ko no saan nga ti adal. Iso nga ipasnak yung tagbasa. Ibagyamanan tayo taoray no nasapa nga natay ti amayo adal abalay tayo. Hante nga kaskasera. Tila problema bil ti kuryente, bil ti danom. Ayam no agagagat kayo. Daman di kiti pamuspusan nga saan nga amin nga kasapulan nyo ket ited ko ka na kayo. Mabalin nyo magtitulungan ti bagbagyo. Mabalin nyo ti agtrabahon, no ti bakasyon. Di o may kay tumulong di okay nga pagyanak. Alap yala nga dan tumat ited da nga sweldo no tandan nyo. Awang mati sa bali nga ramidan mi nga kabsat no saan nga agtungid kami. Sumungbat kami, wanang. Imedada ako niti 4th year high school Manong Nemi Jackman Ammo. Tanapin pintasak ngamin ngim ading ko nga Lorna. Sagpay so di ko na ninanang
panagar-arwat ko, panagtigtignay ko, agpaspaseksing, agpapapintas kita, kuna, kaslata ko na nga agpapaari man. Nagadumanong namin, nagidagarim kanya, kaskola, akidiatak ti fourth year high school. Aging ka nga, saan ko nga naliklikan na ata, agayatak matan, agmandar matan ti pusok manong. May sa kadakwatan ni Willie manong nemi ti kasisingadan. Kaasid gani tirik na. Isong inaklon ko ti panagayat na manong. Kasta una ay tiragsak ni Willie. Napadasan nan tinangarakop kanyak, naging narakop kami, naramanakon, da kinibibig na manong, amok meten, da kunada nga lips to lips. Iming karigatan mi nato nga inlimid, narigatan no, at nagipulong kininanang, uno, maamuan ni Lorna, kit ipulong na kininanang. Nagkarelasyon kami, kaya nagturpos kami ni Willie Manunemi sa aning nga nakapagbasa pa iti college. Gabutam, unang interesado. Dikit amunan tag-drive, Manunemi, nangalan ti lisensyana, nag-tricycle driver. Ay nga Manunemi, nagbalimpay nga jeepney driver, iti pampasero nga jeep. Kunada nga rot kita bastard driver, sweet lover. Padomat anda kiti kundawing agi mo na. Pamangang ko nak, no, malaksid kanya, kada tapay sa bali nga babae ti biyag na. Saan ko nga naituloy manong name iti panag-college ko? Numampay talagang ikarkarigatan ni nanang iti mang pabasa kanya. Uwen, dadakon iti third year college, manong nemi, masansan mat iding, agkuy-kuyog kami, kini Willie, aging gangay. Adamot na nagpit-pitik, iti saklot ko, masikugak mat. Iti mamuan, manong nemi, ninanang, ti kasasaad ko, kastauna yan, ti panang pungot-pungot na kanya. Paunay kamatad nga inanak. Dati ito nga mangyar, arado ti bagik, tap dumapagbasa ka. Nakadado nga utang gapuken ka. Kaputa awso sa apoy. Api kasi dinamit mo pala sa api nagpasikog kadak ka dibat ko na nga di ka palagpapaarim, di ka pala makinobnobyo. O rin ata ko mga matnobyo man basta saan ka pinasagsagin. Ang nga rin ita, anay ko na nga, anay ko. Talo ka! Awan awang nga ron tinaramidak manong nemi no din ang isang pet ti bagik idi balay dawili. Sa agon nga ituloy pa ya ti panagbasak at kapilitan ng manong nemi nga nagkasar kami nga di na oras ken ni Willie. Kinapudno na manong nemi ket saan nga matendar ni nanang idi panagkalay sami iti West ken ni Willie manong. Nurabsak dagsao manon nemi ni may sa partido, may sa nga kabagyak ket awan do digat sisyak laan. Awan naramidan mi amanong no di nangawat kagoranak ni nanang nagsipod ta talaga nga nagbasolak kan kuana. Awang nga ron, aramidak nung dinangawat na nagbalin nga gasat ko, manong nemi, ti agbalin nga ina kanasawa. Nakikabalay kami siyempre, ti family house, dawili. Ngam naisinan, ti bangami manong. Kaya di pas ngay kon, ti anak ko, manong nemi, nga ni June. Ay, maligatan na, kagsipod ta. Dinakbat ang mga tulungan manong nemi di manugang katugahangak nga babae. Puri na magmangag nanto agsaksangit ti anak ko, ti apu ko na manong nemi ni ay ni oy. Sa bagay, nalakamat ka di trabaho ka. Ta ada kwartumi, pasalay tumulong nga mangdalos iti salas ken ti kusina. No pa nagluluto, tumatlat na kanaming agasawa iti lutuan. No aglabaak, dahil madlamurang mi ang agasawa kanti murang ti anak ko manong nemi.
Dekas la, agakabalay kami ng awan bibiyang manunemi, di kito na ikakamangak, nang runo ti babae, nga katuganga ka babae. So ngayon baga, ito ni Willie manunemi nga mabalin ko ket sumina kami. Ba, ito kung makita nga ito, ito babalin ta pagkasaraan. Ito as the terminal ti jeep. Tapno, saan ako nga plete pa, no, basta mapanak pasada. Tas siyempre, jakmat mayawid jeep ni paspasadak. Kinurana. Wan manong, tayo tuloy ti asawak, pinagbalin na nga jeep ni driver. Pasaray mo, basit iti entrenggana, manunemi nga mapasada na. Tanakadaduwa da kanumot nga agpasada, agiinagaw da, ti pasaheros manong. So nga nagrigat, nakaragrigat. Ilinto manong nemi, nagtuloy nga nagbasa ni Lorna nga ading ko. Okay. Iti na minsan manong nemi, isa sa rongkar ko, idyabalay nga kaduwak ti anak ko. Adda ka! Unang, dali bagam. Di na ka ti pastrikin. Dala sobra ka. Dito ti apo ko yo. Di kayo mailiw. Ano ko magkailiw ko? Damo yung apo ko. Nan, kargahin niyo ko mamay. Kumit-kita ka na kayo. Ni John. Anak. Ni Lola. Lola Heidi. Di inak. Ni nanang ko. Oh, umaraar ka na kayo nan. Sige. Mutoy ka ron. Nala. Ay, gamanak nang. Tamadlaw ko tiragsak yung nangubay tapo ko yun. Kat kumusta mat paragyan nyo, Jay? Maalaala kami ti pagkasarami. Nagrigat? Talagang narigat, Dahil ako mapinanunot mo, gaga. Ikarkarigatan ka, ngayarado ti bagik, tapdula yung mapagbasa ka. Nakapagrador ka kumaitan. Amot, dako mapala ti porchi. Kituin, agtagrador ka kuman. Kinam ni Lord ng kapsat mo. Nalaing, nagtest iti scholar examination. Kit may isa itang scholar. Di matulungan na. Dire-diretsot pa nagbasa na. Di allowance na, hindi kayo problema. Kaya di matrikulan na, libre at eskalang round. Ay na, Maybel. No kumata, dimngag ka. Kaya nagtungpal ka. No kumata saan nga natangkin taulom. No kumata saan ka na aram. Napintas ko mabiyag mo. Kita nga rod, jeepney driver lang ti asawam. Kasta latibiyag nan. Kasta latibiyag. Tunokon, nagsigog kan tumanen. Laan, agan anak kan to lang para aware. Gusto nan ti Mesa. No, dantop ito na apong babaeng anak miya, ito stonton. Naikasa nun lalaking tumanen. Nagsigug kan tumanen, talalaking tumanen. Tunokon, lalaking tumanen. Sa kalagsardeng ito na babae. Ikasa nun yung babae, may kasaburo kadwa. Di iso. Po. Sa nga dosena, baka marigatan ka pa nga mangisakit ti biyag para masagbayan ti may sa uno tuwang anak. Baglagi din ta sa inyo mapugpugson ta apo ko yun. Sa okay lang sa... Sige kamin. Kita... Mangal daw ko to na. Hanin nang. Antal takin ka. Ay. No, edan to ka di problema nga jak kabaylan na kita umasadagak to kada kayo. Ay, awan ti baitad ko. Ano usam? Basol mo? Mapagbasak laki din ni Lorna, kaya adan tumatan asawa na. Bukod ko tumatan nga kuko na ti sapul ko. Panunutek tumatan di bukod ko pagkaragsakan. Malpas kumaten ti obligasyon ko kada kayo nga anak ko. Nadan kami di pagkasaraan manong nemi ket dayta. Kasera kami di kat kayat nga sa ni budget mi ti bayad ti kasera.
bayad ti danom, kuryente. Iti masapsapol, manong nemi, ti adda, tagibin, manong nemi. Kadawan mo ti maitulong ko, siyempre, ayawanak ti anak ko. Naging ka, manong nemi nga dimteng, ti nagsakit ni June. Intartaray ko di ospital, manong. Doktor, kumusta ti anak ko? Hindi kita inreseta, nga agas, misis, nga naskin nga magatang, tapno maiagas ken ko anak. Kadga po, manong nemi, tawan tigbantay, kapilitan ng sardeng ni Willie iti nagpasada. Kadisot nagbantay, napanag gimatang karag iti agas, nagngingina. Awan batin dumanay ang kwarta. Willie, ang emanan di kwarta, ng gatang ko ti agas, kad na dumapay ka sa pulan di anak ta. Pangalam ko nun, kalamat kwartak. Baka nung saan nga agpabali na tayo, yaking kuka ti jeep. Di paspasada, takasan nga makapagpasada kita. Kada umat ka doon dito ospital. Ninanang mo kami, hindi kita kakabsat mo. Di mo maeba ni datap no, umay da tumulong, umay bantay, uno anak. Tagrimedyo at, tayin ka kumamatagpasada, tanda ka matagmantay. Kadinanang mo ngay, buno ni ading mo. Tataasik ko mga aruti mo, masadag ka na kuwada, barbaring no, at ba ito da, may pautang da kanya. Nga parang karot manong nemi ti balay, kat nadanon ko ti kapsat ko. Kumusta ka? Lord na ading ko. Kasto'y manang, di lamamin ano, makapag-graduarak nun ti college, napintas to ti trabaho. Kaya saan lang ka ko na ma, Lord na. No si kantot agasawa, tayo tubak nang, saan nga jeepney driver lang. Abay adda ka, di mo yung tugot man di apokok. At ito hospital ni John nang. Hospital! Uwin. Sungar gay mayak ta. Mga baga kumahit kwartayo. Kwarta! No kwarta, awan. Ado pa yung di balik, itibos ko. Nga itid ko kini lor na kaamsat mo nga, nakapaspas na nagbasa. Yung baga talibre ti matrikulan. Nga magkapot ado na kini masapsapon na. Diyan nakautang pa yan. Saka umutang kanya. Umutang ka iti tao nga utang na. Awan ba itad ko? Alan ananang. Awan! Imposible nga ako duldulid yun ta. Awan! Ano ko mabalik ko karon? Sige, Lord na ading ko. Tulungan na. Nga manang mo. Pangalak nga rin ko matitulong ko. Kit awang pa itad ninanang. Kit ninanang di paggapon. Di kiti masapsapol ko. Iskalarak lang. Awang trabaho. No may kahit ko kumamatik trabaho. Ang pagkarigan tamarigatan ni nanang nga talaga trabaho. After classic. Sumre ka iti food chain. Tababaling ko nga sideline. Matulungak ni nanang. Alan, awan sa baling ang mukha pangalaan. Ay, awan ti may tedmi ko nakmet. Awan ti may tedmi. Period. Dagat ti malalam. Kung matasang ka nga dagos ka mga nagpasiko, nagraduar ka kumaitan ti college, at ako mat napitas itang nga trabaho, kat gamot adan trabaho, kat napintas trabaho, sa nagraduar ka, siyempre, rigiti mo nagraduar, agarim kang ka, rigiti damat napintas ti trabaho, na wano businessman, di napintas ko matibiyag mo ita. Apo, himbes ko mga at napakairanodan ka na kayong so, ay, lawan na. Nga rin tinaramitak, manong. Impeting dilatangan, isintabo kit awan tinaytulong na. Masadagak, manong, naimi ka kabagyan mi, saan nga utang, adamang tilibag asot na tulong na, sa nga gasot talugasot. Napiyapi di kitoy, yung tikapsat ko, kanti inak. Diyak mat ka di pa papalaw idaano, talagang awang kwartada. Si Mublat manong nemi ti asawak ngay masdag kada kiti padala nga jeepney driver. Kompormed ta manong nemi no itid da 50, 20 wala sa nga gaso. Bagaimana mi manong nemi ket na ispal ni June noong pa nagdakkel ti dagastos bi pa no. Tadwa nga lawas na manong nemi ti ospital.
nakarik na kamlaunay tinikat. Iti kastama nun naming mapaspasamag ka na kami. Ore kasto'y kumamit la tirikat, basta awang kumamit tagsaksakit Diyos ko, niyamat ti kasto'y mapaspasamag. Pasari da kami, manun nami, nga gasawa ken ti anak mi, ti mapanmang sarong karagin naganak ken kakabsat ni Willie. Ngam kaslawan ba ti bibiyan da? Kas karagin ti naganak, kas ininanang ken ti kabsat ko. Papeda kayo, kunada. Kaya may kam kumamat sumarong ka na. Kumusta kayo? Aon da nagyo kata kami. Okay kami. Ilip-lipis gayam ti anak yung nga ng ospital. Wala nang. Di ko kayat nga ubain. Ay, darugit imak. Kaya ang kagbuwa nga, agbog ko ata. Ubain nyo, tapo ko yun. Mas lagbadpada kami manong nemi. Nga napilitan laang. Dahil tinaganak. Kani Willie na sapa na kiasawa. Kastabat kaninanang manong. Madi pa imatanda rin nagkasar kami kani Willie. Nung kunaek ba nung name nga manipod nag-asawa kami, ti asawa, kahit awampay pulos tinitid nga tulong ni nanang ken kastamatan ti kapsat ko. Binukbukutan mi lang. Iringga nung name nga dantalo nga tawen ni Junior. At damat man na nagpitpitik iti saklot ko. Willie, baharing kumano babae nan to sumarunong anak ta. Tagpalay gidak ton, ustunan ti dua. Dua? Anayan tan nga talo, dua ustunan ti dua. Marigatan ta. Sige. Ay, ton ano nga tat iasenso aya. Imbes ko nga manayunan di masapsapulam. Imbes ko mga ato kumamatin pangibatyak kay ni Junior tanak mamatag trabaho. Ngayon saman. Manayon mat manen iti bilang tayo. Manayonan ti agdede, manayonan ti bangan, manayonan ti paggastuhan. Aw ti may nayon masapul, masapsapulam. Bayam. Tagpasada ti jeep iti aldaw. Tagpasada tricycle trebi. Anya? Kasano no sikat mategsakit? Uno sikat madisgrasya. Mga sinapo Diyos. Ano nga ti pagrebangan kakas ama kaya asawa? Sa mo baybayan ti pagrebangan ti anak ta kendag balinto pa yung may isang anak ta. Akas ina, bigitan anak ta. Kasta nga rod tinabasamak manong name pas ngay kon ti may kadua nga anak mi kini Willie. Babae. Thank you Lord. Di pas ngayon ni Kristi ko na. Ang gandan ko manong name tinagpalaykit. Yung pag-ata saan nga sesaryan. Ano andakit ko man nga gastos man no sesaryan ko ma. Bagmanong ta normal. Tinamindo nga panagpas ngay ko. Aladan nga marigatan ak manong name, siyempre, naluko ni June, agiwara, paan-anawa. Ure ko mga mitladyasan na padagwara-wara, iti ba itulong na kanyak manong. Nagrigat ti agaywan, nagrigat ti agtagibi, numuna kit awampulos ti tumulong. Ure ko mamait ay oy ko na ni nanang, kumusta ti may kadwa nga apo ko, kumusta mat ni John, kumusta ni Christy. Madon, no marigatan ka, alak pala ni John Jabalay, ta no kasta kita nga marigatan nga mangtagibi kini Christy. Hangim awan mano. Ure amuda nga dan, may kadwa nga apo ko ni nanang. Kasta mat na kita nakakamangak manong. No kasano ti kaawan ti interes da iti muna nga apo ko da kastamet iti may kadua. Manong nimiyan niya mo ti. Gapo ka dita kinagura da tinasapa panakiasawa ni Willie.
Gabukadi, ta kinagura nak ni nanang. Ta ginastusan nak lang ti duwang atawon nga pinagbasa kalpasan ta nagasawak nga di na oras. Kaya gabutawan ti mauray mi kadakwada manon mi da kami ati mapan sumarong ka. Nanganda kami. Ay, sus apo aya. Kibinim ni John. Baem ni Kriste. Kati anak asawam. Ayan na. Nagpasada. Dakam lang ti sumarong ka. Kumusta kayo? Nakasura kayo. Anak, John, yung kakinilulam. Ha? Di ka agpapaan-anawan to, baka bautan na ka. Hindi, mang, Lola, ay ayam man. Ay ayam. Awan di ay ayam to, taong patpaubin nito. Kaya ko, ay ayam, gumatang ka, Lola. Ay ayam, gumatang ka, wan, gatang ka. Tsak pala, gatang tila, motek, ay ayam nga bagbagap. Nanang met, kakaiso na nga kid daw tapo ko yun. Nay, babae niyo dati babae nga po ko yun. Ay apo aya, mambok ka narigat balasang ko. Tagbalin nga ina. Kastoy tirigat ko ini, kada kayo kagkapsat. Imbag idihanang, maitulong na kita na kay kamangan nyo. Kaya nagiti dalulukin lula. Una, yun siya. Nabutan nyo ka din titimulong ni Sintabo, sipot nagasawak na. Hindi masakit. Di John, ni Sintabo, awan na itadyo. Kaya ano kung mambabaling ko kitawang nga talaga? Kumusta matgam ni Lorna? Ay, kit ni Lorna, kit nagredwaran, napintas ti trabaho na amom ka di, nga di ay nubyo na kit may isa nga negosyante. Nanang, kas di ati anak. Kas di ati anak, nga nangipagag iti may isa nga ina. Ipas nagpot agbasa ko na ti may isa nga ina. Uwan nanang ko nana. Di ka pala makinubnobyo, uwan nanang. No orin adanton nobyom, no adanton trabahom, ket pilyem tagbaling nga nobyom, dati ba sapon nga isukmang patak mangitag ay ken ka, tagbaling natin ka, dati bagnang, yan na bagnang. Iso kasi ati anak, amuna tagtungpal ti inana, ngam datangarot kong ko na, hawang mati nagkurkura nga, hindi ka nagbasbas ang adan ti college, wow, nagpasikugan, itakasasaad na. Agsanay ka. Maamiros mo nga po nuti ko na. Ano nga natin mabalinang, no? Iso matigasat ko. Isot gasat mo. Gabot to isot kinayat mo, nagbaling nga gasat mo. Gusto ti ko na nga ti tao mo lang, ti mga aramin ti bugod na nga gasat. Gasat mo tagbaling nga ina. Iriduang anak, nga ti asawam laing kit jeepney driver, nga kasera kayo. Nga nakarigrigat ti parang biyagyo. Baka mamanulaing nga malanitan ti tiyan mo. Baka agad anos kalatama di kitay nating dita no bugog dita kadana. Iso nga kasat langam. Nakalaplap itin na bagim. Iso sakag tagtagibe. Kit kumusta man di asawam, baka nakutong ba? Taon samat na naibas kung may paspasida keng kuwana. Ikinam ni maading mga Lorna. Naglapsat. Nangrunan to nag-asawa dan kini Robert nga boyfriend na. Nga komersyante, wano nagasyante. Nga dapat dagan nga plano da nga pagipatakdera ng tibalayda. Ay susapo. Ti pamayak to din nakit ko. Panawa ko na ito nga balay. Makipagbalayak to nga dakwana. Kasta ati anak. Nadabukod na nga balay, nga napinta sa kumpleto at alikamen. Kaya ito yung sawan nang isundot pagyanan nyo. Katsak nga rin nauna nga anak yun. Umay kumagyang nga rin nyo, kaskasera. Kaya nadamat balay ko. Apay panawan nyo dito nga balay. Kaya family house dito pakalaglagipan nyo kanina tatang. Da kayo matlanag ko na nga, adan pagyamanan tayo, bukod tayo nga balay, ngayon ay pasdik, sakbay ka na tayo dito tatang. Kata, papaling kong tomat nga ilako, tapakinanudan. Tagtultuloy nga ta. Nga da kayo ti puder. Ni Lord na, kaya asawa na. Nilako yun na ito. Just in case na pagtalawon na kayo ito.
Adanto pa panan nyo? Iya, ko mapagtalawad na. Pagtalawad na di anak ko, nga, nasyak tinang paadal kang kuwana. Di ito manugang nyo, as pagkarikan. Ko mga ramidan na tikasta. Senaay. Una, awan sa bali nga ramidan tikas kang ka nga natanggan ti ulo ng anak no di agsenaay. Sen na ayam, no apay nga ba't kami nga saan ka din nga itimay sa nga ina, nga nang babagakeng ka. Sumayat tumadla ti biyag minanang. Enton ka ano? Kasano? Agmilagro. Mga bak di wili ti huweteng, uno mga bak iti loto. Kasjay. Saan nagnanayon nga? Adakam ti baba? Ngumato kam tumit. Aya po, aya. Mamasamak lang data may bell. No kumatadimngag ka kanya. Kasano kung mga rod mapasamak nga? Manipul iti ba bakit gumato kayo? Alaman? Sana ka mga baybayan na po, Diyos? Ala, nusot pamatin diso. Sa bagay. Awan ti mangiparit no agarapaap ka. Sa awan lintig ng mangiparit ti agarapaap. Ay, kasano nga mag-unod mo na tangarapaap mo? Taga-inip baka saan nga mapasamak? Manong nemi basta sumarungkar kami. Awan di sa baling nga mangig ko. Manong nemi kininanang na di pamabalaw. At ito giti ko daway manong nemi nga sumarungkar kami. Siyempre, kada makita na mabaling ko mapakiradudan. Lae ka. Ngayon na makita na kininanang, hoy! Tatakaw! Nang saan nyo mo usar dito? Alaklayan tayo. Usarin. Ay, nako! Saan nga mausar? Nang ingkamin, pabalunan nyo kumamit, di kita anak ko, ti apo ko yun. Ano yung pabalon ti magbagam? Ha? Ipabalunan nyo iti, sa nga sukat lang nga bagas, kaya at yun. No saan yung ikanidat kwarta, di kanyo idat bagas. Linulo ko na ita. Masabol kat bagas. Nanang, ulitek ba rin nga baga? Manipod din ang asawak. Ni Sintabo, awang pulos tinted yung kada kami. Kanyak. Ure kadigit ko malay nga po ko yun. Ay ako matawawan, masabol ko mat. Apay na kayong imot kayo. Nga imot deta. Di sa lutsudang ngamin. Apay ngamin nga nagbaling nga natanggin di ulok ko na. Sige. Nawan maramit ko na. No dadat klase di ugali yung nga ina. Siyak pa yan nga inam ti akibasol. Oy, no ibagam nga may sak nga ina, nga saan nga siya at nga ina, jak anong gote. Ulitek. Inyaradok ti bagik mapaadal ka lang ng anat inaramid mo. Nagpasikog ka, nag-aasawa ka nga di na oras. Kaya ni Lorna, nga kapsat mo. No kung matagpadpada kay tigasat, akit mabalin siguro nga na managbaybay aak nga ina. Nga madda pa kakitaan. Gabot si ka nga anak natanggin ti ulom, dita ka. Kahit siya nga ina, intultuloy ko ti, nagbaling nga ina, iti ka anak ko nga, nasingpet, anat kasasad na ita. Napanagkaila ka mga baga, nga siya ti ina ni Lorna, nga nang pabasa kang kuwana. Ketsika, may sakamatin nga ina, iti duwang anak mo. Anamat ti maikarim kadag iti duwang anak mo. Mapagbasam to nga ta, mapaggraduar mo ita, iti college. Ha? Manong nemi, saan ko inulit pa iti pimasyar iti ayanda nanang. Takas diya tumit lang ti resulta. Pulos ni Sintabo. Ure para laing kumakanag iti apukon. Ure may gatang sila kumatidaya per. Ure kumamit short, wano, t-shirt, ti may gatang nga irigalo na kumamit ka ni June.
Aging ka manong nemi nga dadan tirik nami nga rikat. Edita na isardeng ti panagpasada ti asawak agsipud ta nadadael da di jeep nga paspasada na. Kanada iti talyer mano. Aw mati sa bali nga mabulod na nga ipasada nga jeep. Sumregat iti construction. Bakit? Pangunurayag nga matariman ni jeep. Awang gayam. Nung kaskasan mo lang, mapantay sa di Laguna. Laguna? Abay ka na, di Laguna. Nakapanglaglagi pa di Laguna. Nakasaritak ni Uncle Simon. Nga kaskasan mo, agyantay sa jay. Dati tibay sa kanakitibang banda kanakitay pagtarak na nati lamas. Ha? Adapis karya. Ano ti may sa ni Uncle Simon kanakiti ano ti piskidjes na iti Laguna Bay. Laguna Bay? Uy. Baka Laguna Lake. Uy, wansa. Sikamit no Bay akit paypay. Lake ko naman. Wow. Tali ba bagbaga kami nan? Ang mukha nga dyan, Laguna ka natin kita piskarya sa dyan. Ano kaskasano lang, baliwan ta. Palasan ta't mapan makikasang-gasat sa dyan Laguna. Ngayon sakbay manong nemi nga napasamak dati ng baga ti asawak. Nadamag ko nagkasarit manong nemi ni Mabel. Oray no sa awan ti imitasyon na kita yung karigatak tinapan. Yung grante ang kasar manong. Kibin ko ni June o Mark ni Christine. Manong nemi di malpasan ti seremonya. Nakilogan kami na kaya di mabaling mapakiloganan ng mapanit pakaangayan ti reception. Kahit ko lang nga masidgan nga kablaawan ti kapsat ko manong. Taorin no saan nga mas isidig kanyak ini nasyak ti nagkasarit so da kininanang ti polos nagpagpakita. Oray no mapanag sa diabalay kit may ranaw kuno ka nga addakit kasla tinak ikan kanu nga kapsat na. Gamit ita nga kalay sana manon naming kahit ko nga tendaran. Iti reception manon naming ito taong iti kuhan na kanak ti gundaway. Ngay masadig kang kuhana iti agtaray ni June. Iti kinamat ko, June, mabit lang. Nagturong iti ayan, iti agasawa manon naming tinagtugawan da. Hay, congratulations. Kada kaya nga duwa. Lorna, Sir Robert, sino iso na? Ay, ti inauna kapsat ko, honey. Ha? Abi kasat lang, sorry kahit ko lang atendaran ti kasaryo. Adak pa ilan dyan simbahan tayo, da kami. Pasensya kayon. Alikodag namin natin June, nga anak ko. Anak, tala ka lang. Auntie Misona, uncle mo. Hi, ko nang kanakwanda. Hi, auntie, uncle. Happy wedding. Thank you. Nangang kayo nga rodan. Nangang kamin. Nung nangang kayo manang, mabalin yung agawid. Saan ba't mo nagit anak mo? Abangan no, at dabi matadahil dito yung no, baka numapukaw pa isuda. Iso may problema nga sa pulan. Sige. Hingkam nga rotin. Lorna, mana? Mabalinti ko Uri kit adamat na kita sa nga na ibus. Diba? Iyawid yung matlano ka na kita sa nga na ibus. Digiti ng cater iti mangyawid no dikit na kayo. Di ka mabain? Nakababain ka diti agkid daw nga dumawat? Dadyan ni nanang na pagunyam. Baring no isot mayat nga magtadkang ka.
ko, naimaten ako nagtinakam ko. Kaslasan na kakapsat. Kaslasan na kaanakan na anak ko. Nga maadadan manunay mga nakangagak iti madi ka nasakit nga sao iti asid gak ni nanang. Di kayo mabait. Kinaman tila ngayo. Kita pipitas ti arwati na kita tatoy. Sa tagit ubik. Hay. Nang, kahit ko lang at andaran ti kasati kapsat ko. Oran saan kayo may idea ka. Ay, di kayo pakilat ko nagigan di balbalayo. Tiso pinagpletem ko ma. Nang kami, mabaling ka din nga. Ibungunan na karigita na napiyang sa amin to palagatangan ta marama namat ni Willie. Sapo ay. Nang please. Ibaga ka di manin ka na kayo. Nga manipuli di ada na sawak kat ni sintabo kat awang pulos na itedyo ka na kami. Uri ka di man lang itata. Nga mangbungon kay karigita. Ihawid mi. No diyo kayat. Siya ko na mismo tagbungon. Ay, siya ko. Iya po. Abi nga iimutyo. Kaya iawid dan tumad lang. Baka ipakanyon tulang ti baboy. Napia pa ita baboy pagipakadamit apakay nanudan. Kita kayo nga rod. Nang matapo naman pa nagsasaumon. Saan niyo kung matpakay nanudan nga rod kada kayo? Sige, mamanlangin. Agawid kami. Umay ka na ako, tagawid tayo. Manong na imidyak kumakayat tagimula iti gura iti inak kan ti kapsat ko. Ngam ulit manipod iti addan asawak kasla awanin bibiyang dakan niya. Urek para kumalaing karigit anak ko. Ngam awan manong. Naamuan manong nemi ni Willie tinapasawak. Kapag kami nga napang kayo. No gagangil ako mga padaya akit mabalin. Nga naisali kayo sa diyay. Hindi mo napadayat bak nang. Bakit talaga nga di kami nakitain. Kahit ko lang ako mga mga matendara lang met kasat kapsat ko. Di diyalaing, panagkid daw ko nga mangyawit kam kumamit. Tapos diyapit ko na, tiina. Nabimpinas ka no pa no ipakandat baboy nagit sobra. Tada pakiranudan da. Ngayon siya. Da kami. Nagkarot. Ang abale. Ureta. Pumano tayo dito eh. Intayon sa Jilaguna. Alaguro oray nga pagyanan tayo sa Jai. Adi as nagbit lang ti Piskarya. Sigurado ka na may mayat tibiyag tayo sa Jai? Padasan na ya. Parbarang. Sige. Sa Jai ito nga din di pagbasaan ni June. Edi ka andamin dito Laguna manunemi imbagpay. Dito ulidag manunemi ni Willie tanasya at tigtig na ilayangan ken para kisasarita na ket na siya. Agyang kakadati nga balay, libre. Tilang bayadan nyo, siyempre, kuryente. Danom, adabat pressure tank. Daya, dito ba sa pagkastaran nyo ito kuryente, pressure tank. Manipod dito ay, aging gaiti Piskarya, sidaglaeng. Instrakang kawili, dakimit lang ang kasawa. Tadakay ti mismo nga mga sikaso. No kasakasan laeng, no agbuenas tayo. Iti pa isa laeng panag-harvest, makaigamtay na takala kwarta. No napindas, iti panagtarakan nyo, agtungpal kayo ka nagitibilin ko. Umasenso kayo dito. Angel, tapi nga, napilidak na siyak iti sumublat nga mangbantay ka na iti pagtarak na nyo.
Ang kadamdaman ko karon nga marigatan kayo. Di mo kayat? Kayat ko, Uncle. Tulong ko kada kayo. No lagit di talagang ag tinulong kayo. Awan tay mangyaling-aling ti trabaho. Umasenso di biyagyo. Agaman kami, Uncle. Agaman kami. Pimintas basit ti biyag mi ididamo manunim. Tanaman pa'y awan ti kabagyan. Iti adda iti asideg. Ngam nasaysaya adda pa'y manong name ita sa aming kabagyan. Iso da pa yun manong name nagpresentar nga mga iwan ka rin ituang anak mi. Nga magtinulong kami manong name nga gasawa nga mga sikaso iti piskariya. Alis tumit lang man. Agpakan, agbantay, mangikat kadagitay posible nga pakadadaela ti salunat dagiti lamas. Katapeng ba't dagiti gundaway manon na yung nasken ngagpuyat kami. Dito'y Laguna manon na yung tinagbasaan ni June. Manipod kinder, elementary. Di damo nga harvest manong naming kalpasang na kami tinang manage iti piskara palaisdaan manon naming ni Uncle Simon. Di maigamamin ti kwarta manon naming. May gatan dito iti may gatang ti fingerlings. Kalpasan na ti expenses kadagiti pinagpakan, and then dahito iti nabati, isot pagugudwan tayo. Pagugudwan ang kil. Saan ka din nagkatlo? Sinat may katlo. Dua kami sa may sakayo. Ana, may bilang latang may sakayo Dapat saktakin ko may kadaming expenses. Sa gudwa. Manod gudwa natin ko na. Willie. Dakil yung kudwana. Bukod yun lang data. Taon problema yun nata na ilasin mo tindi may katang ti fingerlings ken na numano nga bulan nga kananda. Adamin ditan. Tibi panunutin nyo ita. Pagigastuan nyo tibi nga yung kwarta. Hanggang may nagkaskasera. Adamit na bill kuryente sumay lang. Mapamibang ko, Uncle. Okay, tapos lang Sakang mag-shopping ta. Ikatahan kami ati na mintas nga rawatin na kita anak mi na da kami nagasawa. Gatuan. Ano kas kasanulahin? Napintas mo ti balay. Ha? No, correct. Mabalin ko nga baga kada kayo nga inutin nyo nga tintinagan ti house at lot. Tap na makunan to nga kuka yun. Kaya yung sa unang ken, ilako yun ti balay nga pagiganami. Katuan. Tap nung makuna adabo ko yung balay. Kaya kas kasanon to lang. Edad kuntun nga bukod yun ito Sa anak to nung makibingay. Ape, Uncle, di yung kahit makibingay yan. Ay bandak na gini kasinsin mo. Nga da sadya American. Dahil ka nung anak sadyay. Di ko kayat. Bukudan nyo dahita. Yung basa po nga da kayo nung kante tinawan nga gisensya. Kaya na buwis. Nabuta ka sa pulang miti pa nagbuwisyo. Uncle, thank you. Pagkitak tipas na yung ag-asawa. Kaya na ima napintas ti ima yung agtaraken. At good luck ka na kayo. Ngayon na sumaruno pa lang para harvest at adan to pala bingay ko. Kaputan tangbot pala to Ngayon ko na inutin yun to nga bayadan ti house and lot. Tapos balindong ako ko yung ti balay. Ito yung balay. Agsipot na pintas mo, di ba? Kung gayam, Uncle. Di gayam shopping and bipe kita. Alikaman, appliances. Kaya mo na.
Daan matanda kiti na, daanon nyo dito yung alikaman, di mga baruwanan kayo matandap no, marik na yung matindi, pintas ti biyag. Manong nemi, iti namin talon nga panag-harvest. Di mi napupuutan ti amin man. Iti may katdua, nakibigay palahang ng kel, iti may katlon nabukudan min, manong nemi. Naman pa sa mi pa yung amin nga tanagan, ti house and lot ngayon mi. Nabalbaliwang kit di hampim maro, di kiti alikamen manong. Nakaragragsak di kiti duwangan anak mi manong. Gabuta, amok, adaunay na kaman nang naroon na kini John, magikumparar na ti biyag mi, iliagkas kasara kang pailain. Ta, masao nga mismo ti anak ko nga inauna ko na ma, pa, anak, ada problema ti panagbasa? Awan man, okay, napas na nga akong basa. Napintas ti biyag tayo na niya, nabaknayin tayo na niya. Anak, hanggang ako na nga nabaknang, napintas ti biyag tayo. Hanga kas idi, nga kakaasi talang akin remedyo nga panag-uutang at pagpakaasin ng astang at emergency pagkasapulan tayo. Itakit nasalunat kayo ng agkapsat, nasalunat kami, kinimamangyo, sa dakwartati ti bangko, sa magnamnama, nga kada talo nga bulan, uno patabulan, ag-harvest tayo, kada duman may ganan ti akwarta. Nakananamat ti masagbayan yun ako. Nakumata sampay lang nagpalaygat ni mamangyo, baka kay kupet nga madang kumapit ti kapsat yo. Engem nasasyatin ta, sigurado nga duwa kayo, kat may kang kayo tinarat nga masagbayan. Naging ka malagip ko. Kumusta nga tamat ni nanang? Gaputi kinabisik, manong naimi, ti trabaho. Sa anak ko nga marigatan, nga mga iwan, kadagitan anak ko, tanisingpad naman. Saan ko malagip? Kumusta nga tamat ni nanang? Kumusta matanda, Lorna, kaya ti asawa na? Pudno nga ta? Nga inaramid ni nanang, tinangpanaw, ti family house mi. Kat nakipag na eden iti sidong, ti paborito ng anak, ken ti manugang. Kasano nga tamat kadakkel ti balay da? With katulong siguro. Sigurado reta da katulong da. Ada nga tamat ng anak ni Lorna? Mano nga tamat din? Baka ada doa nga tamat ng anak na. Radranta ek manong nemi enton bakasyon kidawag to iti asawak ng kamto sumarungkar. Pamaran naman tin sumarungkar kada ginaganakin kakapsat na. Tapati iso na manon nemi kasla din na malagip. Nga kumustaan matendig iti pabilyan. Idi tatimaysa nga malam manon nemi. Agmay mensak dito ibalay. Tanapan nagbasa di kiti kapsat. Idi ito tadamat ti asawa kiti piskarya. Kaya dadagtugtug iti ridaw. Idi mapangkuilokat. Nanang? Agyamanak na. Nasaraka man lang dito nga balayo. Apikasat lang kayo. Sobra kayo. Sobra kayo. Apikasat lang ngayon. Apikasat lang kayo, kunak. Amo yung rantak nga nung tunog bakasyon kat bakasyon awang klase na kita umbing kita may kami sumarungkar. Busy kami kabuta siyempre
busy kami ti trabaho mi. Ti negosyo mi. Negosyo. Wan, nagtarakan ti lamas. Taintay din ng Uncle Simon kada kami. Kada kami ti aking kukuan. Ay, balayon da ito eh. Wan, naterposan mi nga binayadan. Agato di kita pintas nga likamin. Kita kami gatang mi. Di ada. Ada rin ito yan. Nagpintasin di baghim. May sakan nga baknang. Nanang, saan ko i-consider nga may saka baknang? Si Maya ti biyak mi, si Maliwanwan. Sana kasi idi nga talaga saan nga skad pa yung balikas ko. Tapi kasi tila ngayo. Ti amo kakit, adda kay ti sidong, ti kapsat ko nga, di adal, kenti kayong ko nga, kung negosyante. Nga napindas ti ka sa sadyo. Awanin di balayda. Naisalda nga nailako ni Robert. Kanya? Agpeso ka dadada tinapintas ka na takila balay. Ngayon dinaluglugin ni Robert iti negosyo. Kaya puta na scam isuna. Insaldanan ngayon lako di balay. Kaya na lang mapasublit iti negosyo na. Ngayon, adadamat nga na itagal at amo naman tagsugal ka nagbabae. Kahit kumusta naman ni Lorna? Intuloy na tinagtrabaho. Iti takasyahin di asawa na. Kapatadamat inyadal na nagtrabaho. Hanggang pati suna. Nasurutan naman tinagsugal. Idinagbabaho iti asawa na. Naglalaki ba ti suna? Diyos ko. Pinagtalaw dak. At siyempre, awang batin ti balay da kapag yanak. Iduturo itan ti pagyanan ni Lorna. Nagkaskasera. Isuda ka na di lalaki na. Napasaray tawagan na napapaarayat tadangdangran di lalaki na isuna. Diyos ko. Kat agmimisakin sa di family house tayo. Di makadagas kat nailako. Anya? Sungawanin ti babalin ko papalan. Iso nga, ng karikarigatak nga sinapod. Dagiti nagadnak kiniwili tapos maamuak na address yo. Sungimahig dito. Nginut-utang ko ti panagpilate. May bela na. Pakawanin na. Abang nga naskan nagpakawang kayo. Ada ka di ba solyo kanya? Nagdagkal ti nagbasula kang kanak. Kabanin po ni di sa mga tinumpal tibilin ko. Ano gutek? Nga kasla may salay din ti anak ko. Nagbali na kasanga na siyat nga inaking kana. Nagbali na nga unfair. Nanang, idi, kat kunak, nadyak to kayat tiyag mulay tigura. Inulit-ulit ko na ita. Agas man ti panangulit-ulit kong ibaga ka na kayo, di. Nga manipod, edi ang nag-asawa, kinisinta mo, kinawang pulos na itulong nyo ka na kami. Uri yung pagpagapoy alang
kadagiti anak ko. No sumarong kar kam idi, oras ang kasukat lako mga baghas, ti mabalin yung ipabalon kada kami. Ngimawan. Idi na ospital ni John, ni Sinta, bukit awang pulos din itulong nyo kada kami. No digit ang kakasakit nga sao, nga panang babalaw. Gapot kinatangken ti ulok, nga saan ko natong paltibilin nyo. Ngayon saan kayo bagakmat kada kayo idinanang manogipyo. Mga asin na po Diyos, sumaya at tumitlang ti biyag mi. Ibagbagak pa'y kada kayo idi, nga dumteng tumit ti gundaway, nga manipod iti kadami ti babakit at dakam tumit iti ato. Ngam nagkatawa kayo. Tadi yu pat siya ng mapasamak. Napasamak inanan. Gabot itulong niya po Diyos. Gabot saan mi at panagsarday nga panagpakpakaan si Diyos. Natulungan na kami, tarabahin na kami. Nasabi ko mata sumalon at una sumaliwan naman tumit lang ti kasasahan. Kat makaskasano lang nang sa lagi din ang problema di kitarakan mi alamas. Tuloy-tuloy. Iti asun sa tipiyak mi. Nakananama ti pasakbayan na kititong anak mi. At dan bukod mi nga balay, kompleto talikaman. Nagbalingan ng gagayat ka ng singpet ti asawa kakasman kanya. Kaya dahil ito'y resulta. Iti panangaasin na po Diyos kada kami. Ti saan mi nga panakalipat kayong kuha. Inarakop nak ti inak manong naimi, kat binalas kumet dahi tangarakop. Kat inulit-ulit na ti dumawat ti pamakawan. Makawarin na kanak, saan ka nagbalingan na siya at nga ina kayong ka. Hindi pa ilang si papakawanak ka na kayo nanang. Gagamanak, nadimdang metlang di man nakamiris siya ti kinapudno. Porque ni Lorna tinakaadal. Porque ni Lorna kan nakaasawa ti may nga businessman. Agtalinaed nga ta. Iti kaadata ti nga to. Nalipatan da ni Apo Diyos. Iso akas diya tinapasamak nanang. Nalugi da iti negosyo. Nadaan da iti bisyo. Nagbabae, naglalaki mo iti babae. Umurida kayo nang. Nalipatan nyo na po Diyos. Nang namnamakilat ta. Inlako iti family house tayo. Ita pagkatang-katang kayo. No kumatang nagtalin na nga saan nyo inlako na diyang pakalaglagipan tayo kanina tatang. Di na pinas ko ma, tandamad la pagyanan nyo, ngay sa pangsarong karamikan ka. Oh, ano ito sa bali nga papanak ka na? No di sika. Sika nga arig ko nga linaksid nga anak. Kahit sapay ko ma, anak. Ore Nagmalinak nga tagahabo nga babaonin dito nga balay basta daa panganak ken pagturuga. Saan ka ngagbaling nga babaonin nang? Tadakay pala yung tiinak. Alam mo, nagyan ka dito. Napialang nga ada mabatbati. No, ada kami ti asawa kiti piskarya. Napialang nga ada agpuspos. Mangtulong ka na kami. Napialang nga ada kadkadwa nga kasarsalita nga kay ayam da kita po kuyo. Alawan na nak. Hagbalin ako nga nasiyat nga ina kayong ka. Kanagbalin ka nasiyat nga lula kanagiti po ko. Ngam do'y lipatan ni Lorna. Anak yung pailang ni Lorna. Sa yung sardayan nga tawagan nga bagbagaan. Tapno baliwan na tipiyag na. Una na. Basta taramidag.
Barbareng nagsublin tumot lang na siya at tibihag ti kapsat mo. Sapay ko mo. Manipot mat idin manunay mi nagyanin ni nanang itisidong mi. Kat siyempre, dakkel ti may tulong na kada kami. No kasanot ti dating ragsak mi, mas payat na ragragsak kami. Adda ni nanang, adda lula, digiti anak mi. Ilinto, tani Lorna manunay mi insardingnan. Ter aramiden na panakirelasyon iti tilada alalaki. Babayan ti pamalakad mi, nga kininanang manunay mi, ikarigatan na nga paanal, ti kasarda, kini Roberto. Orita kami pa'y taggastos na kang mga gasawa. Tapno ni kasta, ket mabalbaliw na tila nga, uwanong piyag na, tapno agbalin nga legal, ti asinuman nga lalaki apakarelasyonan. Basta arot tinapasamak manong, babayan di tulong mi nga gasawa, kat nadanmat lang ti sabali nga pamilya, ti kapsat ko. Namampay, nanumulaing tinagbaling nga asawa nga nagbaling nga nasingpet, nga asawa, ken ama, kadagiti matduwa nga anak na. Dito nga ron, ti pagkasaritak, manong naimi, kadagyaman naglaunay, ti anos mo nga nangurnos kalbasangan nakinsen keng katit Italiana. Kadagyaman naglaunay, ti laing mo nga nangibasa, kat sabi ko nadamat na ibatik nga ada, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti padag nga nagdungnyag ka nagbuya, more power to your program. Tuwing nga ron, dagyaman nga pagayam mo, Mabel. Thank you ka, Mabel. Iti pa nagsurat mo, iti pa nang buray mo ka ito ipagkasalitaan.